Yan, si Billy, oh. Si Billy tsaka si Barak, oh. Sige, Barak, ang laki niyan. Ang laki niyan, Barak. Nagkita si Barak. Nagkita si Barak tsaka si Billy. Billy. Ay, nanay. Ay, Billy. Ano, kamusta? Kamusta, Billy girl? Yan. Si Barak, oh. Nagkaroon siya ng ano, oh. Namiss niya si Billy, oh. Namiss ni Barak si Billy, oh. Oh, oh, oh. dito lang siya. Para lalo mo na siya. Namiss niya, oh. Barak, halika rito. Barak. Walang ganun tao. Andito lahat ng tao. Nandito na sila. Nandito na kami po. Ng ventilador. Agap ka ba ventilador? Saka dito mainit. Happy birthday! Thank you. Nanay. So, birthday ni Pangga. So, makikibirthday naman tayo. Di ba, ate? Sabi naman. Nagulat. Nagugulat siya. Di ba, ate? Ganun bang gulat? Gulat naman tayo. So, yun, good morning. Ay, good afternoon, guys. So, dito na naman tayo, no? Yan, bumalik tayo. Kita nyo ba yan? Bumalik tayo kasi mayroon silang, ano, mayroon silang tawag doon. Kalimutan ko. Meron silang workshop, no? Kaya, nandito tayo ngayon. Bumalik tayo. Team Rizal, mayroong workshop. No? Under kay Mian, no? Mga downline ni Mian. So, dito tayo. At ito yung ano, ito yung kinuhanan natin na ano, sampalok, oh. Kita nyo ang daming bunga, di ba? So, nandito si Honey. Wala pa yung iba, wala pa sila kadan. Ito si Mayan, saka si Atin RC. Umuwi na yung ano. Good morning! Ba't takot sila sa camera kaya, no? Si Atin RC kaya. Atin RC. Takot sila sa camera. Ano kaya meron dito sa camera? Nangangain siguro ng tao tong camera na to. Ayaw nilang magpa-focus dito sa aking camera. O pangit yung aking camera. Uy, muna, wait lang. Ba't parang lumit na tuan? Ito ba yung dating binibili? Lumit? Lumit, no? Ito yung paborito ko na lagi nilang binibili. Ang laki nito dati, tingnan nyo ngayon, lit na lang. Mahal yung lahat, Han. So, Ikaw na lang ang hindi nagmamahal. syempre. Ano daw? Ano yan? Saan galing? So, hintayin na natin yung iba. Kaya muna tayo ng tinapay. Sarap to. So, see you in my next video. Bye-bye. Dito sa So, hindi pa nag-i-start yung ano nila. Time check 7:12. So, manood muna tayo ng basketball. Kasi may naglalaro. Ayun, oh. Tara. Naglalaro. Manood muna tayo. Manood muna tayo kasi wala pa. Nandun lang sila.
Hindi pa sila nag-start. So dumating tayo dito kaninang mga 4:30. 4:30 tayo dumating. Kumalad muna tayo ng basketball. May naglalaro kasi. Nag-undergo na sa chemo or may mga cancer, may mga breast cancer, any form of cancer. Sobrang napakaganda. Yes! Yeah. Tapos, ito naman si Cardio Life para sa... Panoorin natin si Mian. Si Mian na rin. Si Mian nag-discuss doon. Nagli-lecture siya kay, kay Jaya Lupin. Yan. Nagli-lecture siya kay Jaya Lupin. Through this conjugating. Ang gagawin natin, meron So, start na sila, no? Manood tayo. Panoorin natin. Start tayo ka nila. Start na sila. Tawag isa. Yung tawag isa dapat may pen. Yan. Lahat ba kayo mga magkakakilala na? Yung iba dito sa inyo, syempre hindi pa magkakakilala. Pero dito lang kayo magkakakilala. Ay, wala sila. Sinong gusto mong lagyan ng passport characteristic ng tao? Yung na alam mo sa kanya. Siya tawag sa'yo, mabait. Yeah. Positive. Huwag kang dumikit sa akin. Characteristic ng tao yan. Susulatan nyo ha. Sa likod niya. Mag-sample ka para alam. So, This is, for example, start na sila. Porsigido. Basta it's a positive characteristic ng tao yan. Okay? Your time starts now. 10 minutes lang. Kahit hindi English, kahit Tagalog, kahit... Ba't nakakalita? Kaya doon ako. Sila ko ba? Atinita? Wala ka pa rin lang sa para sa kanya. Ay! Nararamdaman ko yung tagos ng pet. Ayaw. tapos na sila. So, okay na. Tayo, babasahin na nila. Yes! Okay, alright. Tanggalin nyo yung yan na nakasuot sa inyo. Tapos, everyone, for each of you, Aray ko! ako yan. Tatawagin mo na lang. Ito positive one. Alright. So, bawat isa, bibigyan ko kayo ng 2 minutes. 2 minutes. Hindi ako dyan. Ito yung nga itong babasahin ko. Ito yung... Dahil ito, nagre-represent pala sa iyo. Kasi syempre tayo, di ba, kahit magkakasama na tayo, sometimes, hindi natin pa rin kilala talaga ang sarili natin. But other people can say kung sino tayo. Diba? So ngayon, dahil yung mga taong yan, may mga nasabi tungkol sa'yo about that characteristic, ano yung nararamdaman mo? So we will start with Brother Janelle. Iyak ko na, no? Dito, reflection na nakita sa pagkatao ko. Thankful naman ako, no? Thank you sa inyo. Actually, friendly naman talaga ako. Madadal na lang. Thank you, yun lang. Thank you sa inyo sa nakikita niyo sa pagkatao ko. Palakpakan naman natin sa Lahat naman ating totoo. We can see. So next, si Ate Mercy. Basahin daw nila. Parang sabi ko nga, kung ano gusto kong alamin, matulungin, matulungin ko, lalo sa mga kapatid ko. Ayan po. Kasi dito talaga ako, lalo na kami dalawang mag-asawa dito sa inyo. Yes. Nasa kami namin dalawa. Siyempre kailangan
sabihin namin kung masipag, para sa mga anak po namin, lagi lang. Sa mga pansin ko talagang mabait na anak, approachable, tsaka porsigido talaga. Kasi sabi ko, baka ito na nga talaga yung ano, para po sa akin na makikilis ko na po talaga yung dreams ko dito sa lifestyle. At tsaka, yun nga yung, ano po, yun approachable. Kasi sabihin ko po, talagang nakikita na talaga nila sa akin na talagang, ano po, porsigido na. Sa akin, mga 4 na tao lang po na sila karoon. At saka, ate, laging guide. Alam mo, kilala ko masipag. Kasi ito, sabi positive, nilagyan ko ng mabagal. Sabi ko,